Usa kaming gabi mga kulog, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin. Ayan, maing gabi at welcome na naman po sa ating programa. Gabi-gabi po, no? Alas 9 yan. Tutoy na lab. At syempre ang inyong bugtong nga kauban ninyo sa kanginan. Ako po ang inyong Uncle Totoy. Totoy ba to? Kumusta mo naman po ang ating araw? Ayan, ang araw po ni Totoy ba to medyo busy. Oo, napansin ko. Grabe ngayong araw na to po mga kabisyo. Simula pa kaninang umaga, no? Hanggang hapon, late in the afternoon. Grabe yung traffic! Kahit saan pa man. O, kahit nga sa may bandang naiya. Ganyan na ba yan? Yung mga nasa arrival. Ayan, grabe. Pulang-pula talaga. Kaya pag may inihahatid ka, ay dapat agahan mo, ha? At syempre naman, yung mga magpapasundo kung sakali, wag na lang, no? Mag-grab na lang. Kasi papahirapan mo pa yung taga-sundo. Papasok pa lang sa naiya. Mahihirapan. Paglabas, mahihirapan na. Ay nako, init yun. Gaso-aso yun ang mga kigol, mga kabisyo. Anyways, ngayon ang last day sa buwan ng Mayo. Ang bilis ng araw po, mga kabisyo, no? Grabe, no? Aha. At ngayong araw na to, marami po ang mga napansin ko graduate. Oo, di ba? Hindi lang mga graduate, siguro yung mga nag-moving up. Yeah, awards. So, congratulations pala, no? Hindi lang sa mga estudyante, pati na rin yung mga magulang, di ba? Yeah, awards! Oo, tuwang-tuwa yung mga magulang, lalong-lalo pag graduate sa college, no? Oo, ngisi abot sa langit. Alam niyo mga kabisyo, pag isang estudyante graduate ng college, para na rin nag-graduate yung mga magulang. Kaya nga, shout out sa mga magulang na talaga namang napaka-supportive. Ayan, napaka-masipag para lang maibigay ang mga kailangan ng kanilang mga anak. Diba? Oo, at kung ikaw naman ay nasa medyo elementary pa siguro, no? Yung mga moving up, ay malayo-layo pa. Malayo-layo pa yung tatahakin ng ating mga uncle at saka mga auntie para sa kanilang mga anak. Magkano na kaya yung tuition? Ngayon nga, ang college nga, ngayon per sem, kung nasa private, more or less mga 50, 60, 70. Asa man ta manguha, ana? Mag-ihap na lang ta sa itong balahibo, sa itong kigol. Grabe, sobrang malaki nga mga kabisyo. Kaya nga, sa mga pamangkin natin, sa mga anak, no, mga nakikinig kayo, no, dapat galingan nyo. Hindi lang yung makapasa, ha? Naalala ko lang nung araw, okay lang yan, Toy, basta makapasa. Ano naman gagawin doon sa extra? Yun yung sabi ng mga magulang. Pero mas maganda talaga pag cum laude, summa cum laude. Yeah, awards. Ayan, ha? At hindi lang po yan, mga kabisyo, no? Matanong lang po kita ngayon, no? Ilang taon ka na ba? Ayan. Yung anak mo, ilang taon na ba? Ay, bata pa day kakol. Batanggol pala. Batanggulang. Pero eto, ha, kidding aside po mga kabisyo, no? Yeah, words. Kailangan pa bang i-memorize yan, no? Basic, no? Mas tiguang pa sila sa karabaw. Pero alam mo mga kabisyo, sasabihin mo, papunta tayo dun, yung pagtanda, no? Ang pagtanda po ng tao ay isang likas na proseso at nagdudulot yan ng pagbabago sa ating katawan at hindi lang sa katawan, pati na rin sa ating isipan, no, sa kalusugan as a whole. Pero kaya nga naisip ko ito, mga kabisyo, na pwede natin tong pag-usapan ngayong gabi, no? Yung mga signs na tumatanda. Siguro ikaw pamangkin, no? Napansin mo siguro sa tatay mo, kaya nanay mo, mami o kaya daddy mo ngayon. Dati hindi niyang ganyan, Tumatanda na siguro yan. So yan ang ating pag-uusapan. Siguro ikaw, Col. Ikaw, auntie, no? Ano ba napapansin mo siguro sa sarili mo ngayon? Tumatanda ka na ba? Tumatanda ako. Paniti, di ba, bata? Paniti, di ba, anagon? Pero whether we like it or not, papunta tayo doon, mga kabisyo. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Mga signs or mga senyales na tumatanda. Andyan po nakapost sa ating fan page sa Totoy Bato Official. Mga signs na tumatanda. Ito pa rin ang inyong Uncle Totoy para sa programang Totoy na Love. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!